Hello guys, good morning. Isa na naman pong waray-waray word ang ating matututunan para sa araw na ito. And ang ating waray-waray words tutorial for today ay, tada! Nakikita nyo na. Papaya, isang malaking papaya. Ang tawag po namin dito sa papaya ay kapaya. So instead of P ay papalitan lang po natin yan ng K. Kaya naging kapaya. Dako, it kapaya. Pag dako, ibig sabihin is malaki. So dako it kapaya means malaki ang papaya. At meron pa akong bonus. Ito naman ay ampalaya. So sa Tagalog ang tawag dito ay ampalaya. Ang tawag naman po sa amin dito sa waray-waray ay mariguso. Nakalimutan pa. Mariguso. Ewan ko ba, no? Ang layo ng ampalaya up to mariguso, di ba? Na-level up bigla. And then, ang tawag naman po dito, syempre sa English ay beer guard. So, ayan, meron na tayong English, may Tagalog, meron pang waray-waray. And hanggang sa susunod po nating waray-waray words tutorial. Maraming salamat. Bye!